Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Misunderstanding ang madalas na sanhi ng hiwalayan. Kaya nga dapat lahat ng problema ay pinag-uusapan para sa huli ay wala kang pinagsisisihan. Dear Papa Dudut, magandang araw sa inyo mga kabarangay na tulad ko ay laging sumusubaybay sa bawat storya ng inyong programa. Sumubok na rin po ako Papa Dudut. Sa tingin ko po ay eto na yung matagal ko nang hinihintay. Ang maere ang aking kwento. Ako po si Noah, taga Laguna. Ang kwento na aking gustong i-share sa mga kabarangay ay kwento noong binata pa ako at kung gaano naging komplikado ang relasyon namin ng best friend kong babae at ang naging girlfriend ko. Gusto ko pong simulan ang storyang ito kung paanong nasira ang relasyon namin ni Nicole bilang mag-best friend. Classmate na po kaming dalawa simula kindergarten hanggang high school at magkapit-bahay lang din po kami. Kaya naman kahit mismo ang classmate din namin ay hindi naniniwala na best friends lang kami. Alangan naman po kasi na hindi ko siya isabay umuwi halos parking lot lang ang pagitan ng bahay namin. At saka pagagalitan din ako ni mama. Gawin ko na daw ang responsibilidad na yon dahil babae daw po ang inaanak niya. Nakasanayan ko na po ang lahat ng bagay. Minsan nga po ay kinikilig na rin ako kapag nag-aasarang kaming dalawa. Hindi ko naman po magawang ligawan dahil hindi ko naman alam kung gusto niya ba talaga ako o pinagtritripan lang niya ako. Gusto ko rin naman po ng assurance. Masakit din po kasi ang mabasted. Mukhang hindi naman niya ako gusto. Dahil nung isang beses pa na pauwi kami ay meron siyang kinikwento sa akin na lalaki at ginawa na daw niya ang lahat pero hindi pa rin siya napapansin. Uy, tumabi ka naman. Pag nasagasaan ka, mas lagot ako sa mama ko kesa sa mama mo. Kasi naman, Noah. Kailan ba ako mapapansin ng crush ko? Ginawa ko na nga lahat May crush ka? Nagkaka-crush ka pala? Aba, oo naman. Sino? Classmate natin? Secret. Baka mamaya sabihin mo pa sa kanya. Arte naman ito. O sige, ganito na lang. Sabihan tayo ng crush Sasabihin ko sa'yo kung sino crush ko. Tapos sabihin mo sa akin kung sino yung sa'yo. Ano? Ayoko nga. Di mo naman talaga sasabihin kung sino yung sayo Kilala kaya kita. Pag sinabi ko na sa'yo sa akin, sasabihin mo wala ka naman talagang crush. Ganyan ka naman lagi Grabe ka naman manghusga. Hindi porket maraming nagkakagusto sa akin, hindi na ako nagkakagusto sa iba. Wow! Talagang seryoso ka pa ha? Pero totoo nga, may crush ako. Seryoso. Seryoso talaga? Sino naman? Si Angel, yung nasa section 1. Tingin kasi ng tingin sa akin ako tuloy yung nagkagusto. Pero maganda naman talaga siya Muse nga yun ng section nila tapos first honor pa. Bakit? First din naman ako sa section natin O bakit naman napunta sa'yo? Di ba crush natin yung pinag-uusapan? Ang ibig kong sabihin doon, first din naman ako sa atin pero bakit hindi ako magustuhan ng crush ko? Paano mo naman nalaman na hindi ikaw yung crush? Bakit sinabi niya ba sa'yo? Oo! Sino raw? Si Angel. Ha? Parehas kami ng crush? Lokong yun Uunahan pa ako? Huwag kang mag-alala, gagawa ako ng paraan para hindi siya mapunta kay Angel. Ano naman ang gagawin mo? Uunahan ko na yung crush mo. Liligawan ko na si Angel. Tapos magpa-cute ka pa lalo. Titigan mo rin para ma-fall sa'yo. Malay mo, gumana dun sa crush mo yung ginawa sa akin ni Angel. Pagkatapos ako tingnan-tingnan, ako yung na-fall. Di na kailangan. O bakit? Hindi mo ba nagustuhan yung plano? Hindi! Hindi na po niya ako pinansin hanggang sa makauwi na kami.
Siguro ay mas na bad trip siya sa naisip ko. Ang totoo naman po kasi noon ay hindi ko talaga crush si Angel. Sinabi ko lang yon para malaman ko kung sino ba yung crush ni Nicole. Kaso ang ending po ay hindi niya nasabi dahil sa inis niya sa akin. Gusto ko lang naman po talagang malaman kung may pag-asa ba ako. Ayoko na po kasi magstay bilang kaibigan niya lang, pero kung wala talagang pag-asa ay matatanggap ko rin naman. Minsan nga po ay pinagseselos ko si Nicole sa mga ex ko pero wala pa ring epekto. Tinatawanan niya lang ako at minsan ay aasarin niya pa ako. Mahirap po pala ang mahulog sa kaibigan, Papa Dudut. Lalo na kung hindi ikaw ang gusto. Pinapakita ko naman na gusto ko siya pero hindi niya yon napapansin. Parehas lang po kami. Ginagawa namin ang lahat para sa taong gusto namin. Pero hindi kami magawang gustuhin. Mukhang wala po talagang balak si Nicole na sabihin sa akin kung sino ba talaga yung crush niya. Nakakalungkot lang din po dahil umasa ako na ako ang lalaking yon, Papa Dudut. Napilitan na po akong ligawan noon si Angel dahil mas nagpapakita rin ito ng motibo. Mabait naman po siya at madaldal. Medyo wild nga lang pong makipag-usap kaya madalas ay nagigising nito ang pagkalalaki ko. Hindi ko po nasabi ang tungkol doon kay Nicole kaya naman noong araw na pinapunta niya ako sa bubong nila ay doon ko palang nasabi yon. At halos maiyak po ito dahil yun din po ang araw na sinabi niya sa akin na ako pala talaga ang lalaking gusto niya. Bakit ngayon mo lang sinabi sa akin na nililigawan mo na pala si Angel? Teka, bakit ka ba nagagalit? Ikaw nga hindi mo pa sinasabi sa akin kung ano pangalan ng crush mo eh. Nagalit ba ako? Hindi naman ako galit. Bakit ka ba ganyan? Wala naman akong kasalanan sa'yo ah. Bakit naiinis ka na naman? Alam mo, daig mo pa yung girlfriend na tupakin. Kasi naman, hindi mo ba nahalata? Hindi mo ba napapansin lahat ng effort ko para sa'yo? Wala lang ba yun lahat? Ha? Ano bang sinasabi mo? Siyempre na-appreciate ko yun lahat. Lagi nga ako nagsi-thank you pag pinakokopya mo ako eh. Hindi naman yun ang ibig kong sabihin eh. Ano nga kasi ang ibig mong sabihin? Noah, ikaw yung gusto ko. Ikaw yung lalaking matagal ko ng crush. Hindi ko masabi yung pangalan kasi ikaw yun. Ikaw yun, Noah! Yan lang ang sasabihin mo? Lang talaga? Wala kasi akong masabi. Sorry na. Sorry? Sabagay, nililigawan mo na nga pala si Angel. Pero hindi naman ibig sabihin nun hindi kita gusto. So, gusto mo rin ako? Actually, matagal na. Kaso kasi… Ano nga? Nagkakagusto na rin ako kay Angel eh. Ba't sinabi mo pa na gusto mo rin ako? Umasa patuloy ako. Ituloy mo na lang siguro yung panliligaw mo kay Angel. Kalimutan mo na lang tong pinag-usapan natin. Pero tingin ko naman mas gusto kita, Nicole. Wag na! Okay lang ako. Doon ka na sa Angel mo. Maganda siya, tsaka matalino. First nga siya sa section 1, di ba? Ako kasi, matalino lang pero hindi maganda. Oo nga pala. Baka umabsent ako ng 2 weeks ha. Namatay kasi yung lolo ko kaya kailangan naming umuwi sa probinsya. Kaya pala namamaga yung mata ng mama mo. Condolence, Nicole ah. Salamat. Wala na pong nagsalita pagkatapos naming mag-usap tungkol sa lolo niya. Pinakikiramdaman namin ang bawat isa kung sino nga ba ang puputol ng katahimikan. Pero dahil nga po natutorpe ako pagdating sa kanya ay sinabi ko na lang na mauna na ako. At iniwan ko siya sa bubong nila. Alam kong inis na naman siya sa akin ang mga oras na yon. Kung sinabi niya lang sana ng maaga na ako ang lalaking gusto niya, hindi sana ay wala kaming problema. Nasimulan ko na kasi ang ligawan si Angel kaya kahiyaan na ito. Gusto ko pa sanang damayan siya sa pagluluksa sa pagkawala ng lolo niya. Pero kinain na ako ng hiya at pagkailang. Alam kong nalulungkot siya ng husto dahil
Mahal na mahal niya ang lolo niya na yon dahil yun lang ang nag-spoil sa kanya. 2 linggo nga po kaming hindi nagkita ni Nicole at sa 2 linggong pong yon ay laging si Angel ang nakakasama ko. Si Angel po ang kasama ko pero ang isip ko po ay nasa probinsya nila Nicole. Hindi ko po kasi mapigilan ang sarili ko na hindi siya isipin. Hindi ko rin naman po magawang tawagan dahil nahihiya ako. Pakiramdam ko po kasi ay nabasted ko ang kaibigan ko. Sa loob nga po ng 2 linggo na yon ay parang ang daming nangyari. Sa tuwing kasama ko si Angel ay naglalaho talaga sa isipan ko si Nicole. Inaasar na rin kami ng mga classmate namin dahil nakita nila kami na magka-holding hands ni Angel noong ihatid ko siya pauwi sa bahay nila. Ang totoo po noon ay si Angel talaga ang humawak ng kamay ko. Siyempre gusto ko rin naman po yon kaya mas hinigpitan ko ang pagkakahawa ko. Kaya kung may makakita po sa amin ay para talaga kaming magkasintahan. 2 araw po bago umuwi si Nicole ay naglakas ng loob na akong tawagan siya. Gusto ko lang po sanang kumustahin pero iba ang naramdaman ko nang marinig ko ang boses niya. Pakiramdam ko po ay nagchichit ako kahit wala naman talaga akong karelasyon. Namiss ko po ang kaibigan ko, Papa Dudut. Hindi naman po ito ang unang beses na hindi kami nagkita ng matagal. Pero ito ang unang beses na namiss ko siya. Lalambingin ko nga po sana siya, Papa Dudut, pero huli na rin po ang lahat dahil may boyfriend na ito. Oh, buhay ka pa pala. Grabe naman to. Siyempre naman. Naku naman, ang tagal ko na dito sa probinsya namin pero ngayon mo lang naisipang tumawag sa akin. Nahiya kasi akong tawagan ka. Baka kasi masama pa rin yung loob mo dun sa nangyari sa atin bago ka umalis dito. Di ba sabi ko kalimutan mo na yon? Ayoko nang pag-usapan pa yon. Okay, sorry na. Magagalit ka na naman sa akin eh. Oo na, ba't ka ba kasi tumawag? Ano bang sasabihin mo? Wala naman. Kukumustahin lang sana kita. Alam ko kasing malungkot ka ngayon dahil sa lolo mo. Oo, sobrang lungkot. Buti nga lagi akong tinatawagan ni Ivan eh. Ivan? Sino Ivan? Pasensya na ha. Hindi ko na rin nasabi sa'yo. Si Ivan, yung boyfriend ko. Sinagot ko na siya nung gabi na inamin ko sa'yo na gusto kita. Nakwento nga niya sa akin na ang sweet niyo nga raw ni Angel sa school eh. Kaya hindi na ako magtataka kung hindi mo na naisip na tawagan pa ako. Kasi nga, busy ka na sa Angel mo. Sino bang Ivan? Hindi mo kilala si Ivan? Classmate siya ng girlfriend mo. Okay. Si Ivan pala. Namumukhaan ko na. Siya ba nagsabi sa'yo na girlfriend ko na si Angel? Pwes, pakisabi sa kanya na huwag siya magkakalat ng balita na hindi totoo. Hindi pa kami ni Angel, kaya wala pa akong girlfriend. Pero bakit nag-holding hands na kayo? Siya yung humawak sa kamay ko eh. O sige, aaminin ko na. Nagkakagusto na nga ako kay Angel. Pero hindi ko pa rin siya nililigawan hanggang ngayon. Kasi nga, gusto kita. Gusto mo ba talaga ako? Kasasabi ko lang, di ba? Oo, gusto kita. Sa pangalawang pagkakataon, Papa Dudut, ay nilamon na naman kami ng katahimikan. Pagkatapos ko po kasing sagutin ang tanong niya ay hindi naman siya nagsalita. Wala na rin po akong ibang masasabi dahil may boyfriend na siya. Ano namang laban ang nararamdaman ko kay Ivan? Marami po nagkakagusto kay Ivan pero si Nicole ang napili niyang ligawan. Kaya sa tingin ko po ay gusto niya talaga ang kaibigan ko. Napilitan na naman po akong magsinungaling kay Nicole. Sinabi ko na hindi ko nililigawan si Angel kahit na ang totoo ay nagkakamabutihan na kami. Kahit ako mismo ay naguguluhan kung bakit lagi kong pinagtatakpan ang ginagawa ko kay Nicole. Siguro ay ayaw ko lang siyang masaktan. Siguro ay gusto ko lang ingatan at alagaan kung ano ang meron sa aming dalawa. Kasi nga po,
kung hindi mag-workout yung sa amin ni Angel, ay mine ni Cole na sasalo. Pero bakit ko na lang hindi magawang kalimutan si Angel at panindigan na lamang si Nicole? Alam kong ako mismo ang nagpapakomplika sa takbo ng mga bagay-bagay. Litong-lito na rin ako papadudot, pero bakit hindi ko makuha ang lakas ng loob na kailangan ko? Hindi ko lang siguro gusto na makita na masaktan ang isa sa kanila. Kinabukasan po ng araw na yon ay tinawagan ako ni Angel at pinapunta sa bahay nila. Wala siyang kasama kaya nagpasama siya sa akin. Galit na galit pa rin po ako sa sarili ko. Dapat kasi ako ang nagko-comfort kay Nicole, kaya naman binuhos ko ang lahat ng galit ko noong may nangyari sa amin ni Angel sa mismong kwarto nito. Madalas pong magpakita ng motibo si Angel, kaya po nung araw na yon ay pumatol na ako. Pero nahimasmasan po ako noong maramdaman kong virgin pala ito. Nagtaka po ako kung bakit binigay yon sa akin ni Angel, Papa Dudut. Hindi po nakapasok si Angel kinabukasan dahil para daw siyang nilalagnat pagkatapos noong may mangyari sa amin. At yun naman po ang pasok ni Nicole sa school. Pinaramdam ko na naiinis ako sa nangyayari sa amin at hindi ko siya pinapansin, Papa Dudut. Wala pong klase sa isa naming subject, kaya naman po tumambay ako sa isang bench sa school namin. At tinabihan ako doon ni Nicole. Hindi ko pa rin siya noon pinapansin kahit na magkatabi kami. At siya po ang bumasag sa katahimikang namamagitan sa aming dalawa. Nagulat na lamang po ako noon nang biglang sinabi ni Nicole na makikipag-break na siya kay Ivan at ayusin namin ang sa amin. Gets ko naman po ang gusto niyang mangyari. Gusto ko rin naman po yun, kaso ay hindi ko naman maiwan basta si Angel dahil may nangyari na sa amin. Pero hindi ko sinabi ang tunay na dahilan kay Nicole. Makikipaghiwalay na ako kay Ivan. Narinig ko kung paano kayong dalawa ni Angel pagkwentuhan ng mga kaklase natin. Ang totoo naman talaga, dapat ako ang nasa posisyon ni Angel, 'di ba? Tayo naman yung totoong nagkakagustuhan eh. Sila lang naman yung panakip butas. Nasasaktan lang tayo pareho kaya naghanap tayo ng iba. Sabi mo sa akin nung tumawag ka, ako talaga yung gusto mo. Kaya makikipaghiwalay na ako kay Ivan. Ayusin natin yung sa atin. Gagawin mo ba talaga yung mga sinasabi mo? Paano naman si Ivan? Hindi mo ba siya naisip? Pwede naman siya mag-move on na lang eh. Sasabihin ko yung totoo sa kanya na ikaw talaga yung gusto ko. Mas okay naman siguro kung magpapakatotoo ko sa nararamdaman ko. Kesa naman manloko ko, di ba? Ba't ka ba ganyan? Ayaw mo na ba na maging tayo? Hindi mo na ba ako gusto? Gusto. Gustong gusto pa rin kita. Wala namang nagbago sa nararamdaman ko eh. Pero ba't ganyan ang itsura mo? Bakit hindi ko makita sa mukha mo yung sinasabi mo? May problema ba? Ay, wala naman. Pero ba't ang tipid mong magsalita? May gusto ka na yata talaga kay Angel eh. Hindi mo na ba kayang hiwalayan siya? Pero paano naman ako? Umasa lang ba ako ulit, Noah? Hindi sa ganun. Hindi pa naman talaga kami ni Angel. Pero yun kasi yung alam ng lahat eh. Kaya nga kung pwede lang sana, hayaan mo muna ako na ayusin muna yung sa amin. Wala naman pala talaga kayong relasyon eh. Ano pa nga ayusin mo? Malapit na rin naman tayong gumraduate. Sa susunod na taon, hindi na kayo magkikita. Pwede ba wag mo nang isipin yun? Hindi kasi ganun kadali yun eh, Kuli. Oo, gusto kita. Gustong gusto kita, pero meron tayong masasaktan. Hindi mo naman kasalanan kung masaktan siya eh. Siya yung nagpakita sa'yo ng motibo. Nilandi ka niya. Kaya kung masaktan siya, dapat lang yun sa kanya. Bakit naman dati kaya mong makipag-break sa mga naging girlfriend mo kahit hindi ka naman nagbibigay ng dahilan kung bakit ka nakikipaghiwalay? Bakit ngayon hindi mo magawa? Nicole, iba na kasi ngayon. Basta magtiwala ka lang sa akin, okay? Pag okay na yung sa amin ni Angel,
aayusin naman natin yung sa atin. Basta sa ngayon, magtiis na muna tayo ng ganito. Alam mo, hindi ko pa rin maintindihan eh. Bakit hindi mo na lang sabihin sa kanya ng diretsyo? Kung ayaw mong gawin, edi ako nang gagawa. Ako na yung magsasabi na tayo naman talaga yung nagmamahalan dito. Please, wag! Wag mo gagawin yan. Magtiwala ka lang sa akin. Aayusin ko lang yung sa amin, okay? Huwag kang magmadali at saka huwag kang munang makialam. Pero masasaktan ako sa tuwing makikita ko kayo araw-araw na masaya. Nandyan naman si Ivan, di ba? Sumama ka na muna sa kanya. Ano bang kalokohan to? Naririnig mo ba yung sinasabi mo? Alam mo, naguguluhan na ako sa gusto mong mangyari eh. Nicole, uulit-ulitin ko lang yung sinabi ko sa'yo. Magtiwala ka lang sa akin. Basta aayusin ko muna yung sa amin ni Angel, tapos aayusin ko na yung sa atin. Huwag ka muna mainip. Please. Okay, pero sana ako pa rin yung pipiliin mo sa huli. Sana hindi mo ako pinapaasa. Mahal kita. Paniwalaan mo yun. Magtiwala ka sa akin. Nakita ko po kung paano kumalma ang mukha ni Nicole noong sinabi ko na mahal ko siya, Papa Dudut. Yun po ang unang beses na sinabi ko yon sa kanya. Alam ko naman po sa sarili ko na yun talagang nararamdaman ko. Mahal ko na po si Nicole pero hindi ko magawang iwanan si Angel dahil sa nangyari sa amin. At hindi ko rin po alam kung may nabuo dahil first time ko lang pong makipagtalik sa babae. Kaya hindi po ako sure kung wala pong nabuo. Hindi namin mapakita sa school yung nararamdaman namin sa isa't isa. Kaya naman po sa bahay na lang namin nagagawa ang maglambingan. Lumaki na nga po kaming laging magkasama kaya naman po sa tuwing pumapasok si Nicole sa kwarto ko ay hindi nag-iisip ng ibang mga magulang ko. Doon lang po namin nagagawang yakapin ang isa't isa dahil walang ibang makakakita sa amin. Aaminin ko, Papa Dudut, na may malakas na kuryente akong nararamdaman tuwing napapadikit ako kay Nicole. Bagay na pinipigilan ko tuwing magkasama kami sa kwarto. Alam kong nasasaktan si Nicole sa tuwing nakikita niya kami ni Angel na magkasama sa school. Parehas lang naman po kami dahil nanggigigil po ako sa tuwing inaakbayan siya ni Ivan. Wala din naman po kaming label ni Nicole kaya hindi ko rin masabi na girlfriend ko siya. Mahirap po ang sitwasyon namin dahil pag-aawayan pa namin minsan ni Nicole ang ganong bagay. Nahihirapan din po kami dahil nakakaselos po talaga ang ganong klase ng setup. Hindi ko pa rin po masabi kay Nicole ang totoong dahilan kung bakit hindi ko magawang iwanan si Angel. Sigurado po kasi ako na hindi niya yon magugustuhan at siguradong magagalit siya sa akin. Hindi po kasi ganong klase ng babae si Nicole, against po talaga siya sa premarital sex. At isa pa ay hindi ko pa rin po alam kung may nabuo ba kami ni Angel. Halos gumuho po ang mundo ko, Papa Dudut. Sinabi po kasi sa akin ni Angel na parang may iba siyang nararamdaman sa sarili niya. Lagi daw po siyang naghahanap ng pagkain at laging nahihilo. Hindi ko po talaga alam kung anong gagawin ko. Bastang sigurado lang po ako ay yun na rin ang katapusan ng pagmamahalan namin ni Nicole. Dahil hindi ko naman pwedeng iwan sa ere si Angel kung buntis nga ito. Oh, mag-juice ka muna. Salamat. Ang sweet mo naman. Baliw. Siyempre bisita kita, alangan namang tubig lang ipainom ko sa'yo. May juice naman. Galit agad? Di naman. Hindi ko rin maintindihan yung sarili ko eh. Ang bilis magbago ng mood ko. Hindi naman ako ganito dati. Tapos lagi na lang ako nahihilo. Tapos lagi pa ako nagkikrave sa chocolate. Kaya nga pinabili kita bago ka pumunta dito. Di ba mahilig ka naman talaga sa chocolates? Oo nga, pero iba kasi ngayon. Tapos yung isa pa, delayed na ako ng 1 buwan. Baka naman delayed ka lang talaga. Okay lang Noah, expected ko naman na ganyan na magiging reaksyon mo.
Tsaka may kasalanan rin naman ako doon. Kaya kung meron ngang laman yung tiyan ko, piniprepare ko na yung sarili ko na maging single mother. Hindi ko na to papaako sa'yo. At teka, sandali. Pwede naman nating pag-usapan ng maayos yan eh. Noah, ayoko magpalaglag. Pwede ko rin yun ikamatay. Wala naman akong sinabi na magpapalaglag ka eh. Ang ibig kong sabihin, pwede nating paghandaan yan. Handa naman akong panagutan yung magiging baby natin eh. Talaga? Akala ko sasabihin mo sa akin ipalaglag ko na lang eh. O kaya itatanggi mo na ikaw talaga yung tatay nito. O kaya bigla mo na lang akong iwan. Oh, wag ka nang umiyak. Mamaya makaapekto pa yan kay baby. Malapit na rin naman ang graduation. Pagka-graduate natin, maghahanap ako agad ng trabaho. Pero sa ngayon, isipin muna natin kung paano natin sasabihin sa mga magulang mo yan. Haharap ka talaga sa magulang ko? Oo naman. Ibig sabihin, mahal mo talaga ako. Salamat, Noah. Promise, magiging mabuti akong asawa at ina. Oh, di ba sabi ko sa'yo huwag ka na umiyak? Basta, kung kailan ka maging ready, sabihan mo lang ako. Sasamahan kitang sabihin yan sa mga magulang mo. Sige, sasabihan kita agad. Parang medyo na-excite tuloy ako. Magkakaroon ako ng sarili kong pamilya. Siguro, paabutin muna natin ng 1 buwan bago natin sabihin. Natatakot din kasi ako eh. Okay, sige. Basta sabihan mo lang ako. Okay. I love you, Noah. I love you too. Labag man po sa kalooban kong sabihin na mahal ko siya ay wala na po akong magagawa. Kailangan kong iparamdam sa kanya yon dahil ayokong maapektuhan ang magiging baby namin. Para po akong lutang na naglalakad pa uwi sa amin. Hindi ko pa rin lubos maisip na magiging tatay na ako. Marami pa akong pangarap sa buhay kaso ay ayokong pabayaan na lang ng ganon ang magiging anak ko. Kaya naman po kailangan kong mag-decide ng tama at alam ko na tama ang naging desisyon ko. Sa school po ay mas lalong naging clingy si Angel. Halos ayaw na pong umalis sa tabi ko. Tinitingnan ko ang ekspresyon ng mukha ni Nicole sa tuwing nagkikita kami habang nakakapit sa braso ko si Angel. Hindi niya po kasi yon ginagawa kay Ivan dahil ayaw niya po na makita ko yon. Dahil ayaw niya daw po ako na magselos. Hindi ko po tuloy maiwasang masaktan kapag naiisip ko na kailangan kong piliin si Angel. Pinagawayan na nga po namin ni Nicole yon. Grabe daw kung makakapit sa akin si Angel. Wala na po akong masabi sa lahat ng sinabi niya kaya naman po niyakap ko na lamang ito ng mahigpit at hinalikan sa noo. Katulad po ng dati ay binalot na naman kami ng katahimikan. Wala na namang nagsalita sa amin pagkatapos noon. Hindi ko po alam kung may iniisip na palang plano si Nicole. Kinabukasan po noon ay Sabado. Wala po kaming pasok. Pinapunta po niya ako sa isang restaurant at nagulat po ako noong nandun din si Angel. Gets ko na po kaagad kung ano ang gustong mangyari ni Nicole. Pero kabaligtaran po ang nangyari. Dahil yun pa po ang naging dahilan para sabihin ko na mahal ko si Angel sa mismong harapan niya. Buti naman dumating ka na. Medyo kanina ka pa namin inaantay. Naku, actually nagmadali pa nga ako eh. Sorry kung nagantay kayo na matagal ha. Okay lang naman. Ikaw pa malakas ka sa akin eh. Ano ba kasi yung surprise mo? Wala ka namang dala. Kinakabahan tuloy ako. Surprise? Anong surprise? Ha? Sabi ni Nicole may surprise ka daw. Kaya nga pumunta agad ako eh. Di ba meron kang sasabihin, Noah? Sabihin mo na. Ito na yung pagkakataon. Magpakatotoo na tayo. Nakakapagod na kasi eh. Di ba sinabihan na kita na huwag kang gagawa ng ganitong bagay? Pero hirap na ako. Wait, ano bang problema?
Ano bang pinag-uusapan nyo? Anong hirap na hirap? Noah, sige na, ikaw na yung magsabi. Mas maganda kung sa'yo mismo manggaling. Ano bang sinasabi mo, Nicole? Noah naman eh! Di na ako natutuwa ah. Noah, ano to? Ano bang nangyayari? May relasyon ba kayong dalawa? Wala kaming relasyon. Wala nga, pero… Nicole, pwede ba? Please, mahal ko si Angel. Hindi ko siya kayang iwan. OMG! Kailangan ko umuwi. Sinugod si Daddy sa ospital. Mauna na muna ako sa inyo. Tatanungin na lang kita sa susunod, Noah. Sana magsabi ka sa akin ng totoo. Ihatid na kita. Hindi na. Sa tingin ko kailangan niyo mag-usap. Sapat na sa akin na sinabi mong ako ang mahal mo para pagkatiwalaan kita. Pero magtatanong pa rin ako. Iwan ko na muna kayo. Sige, ingat ka. Noah! Bakit mo ako niloko? Nicole, hindi kita gustong lokohin. Pero kailangan ko siyang panindigan eh. Bakit? Bakit kailangan? Nakipaghiwalay na nga ako kay Ivan, di ba? Tapos ito pala yung mangyayari? I'm sorry, Nicole. Mahal talaga kita. Pero buntis si Angel. Ano? Noah naman! Ba't mo ginawa yun? Nangyari yun nung sinabi mo sa akin na sinagot mo na si Ivan. Sobra kasi ako nasaktan nun kaya may nangyari sa amin ni Angel. Pero hindi yung sapat na dahilan para gawin mo yun kay Angel. Paano kung hindi naman pala kayo yung magkakatuluyan? Kaya nga pananagutan ko siya. Buntis na siya eh. Nicole, bala ko naman talagang sabihin sa'yo eh. Pero hindi mo sinabi! Pinaniwala mo ako na ako talaga yung pipiliin mo! Grabe, nakakahiya ako! Ako pa yung nagpapunta kay Angel dito! Pero ako pala yung masasurprise! I'm sorry. Ano ba magagawa ko? Nagpaloko na ako sa'yo eh! Kasalanan ko rin naman. Hindi ko na kaya, Noah. Parang gustong bumagsak ng katawan ko. Uwi na rin ako. Naiwan po akong mag-isa noon, Papa Dudut. Hindi ko na rin po siya pinigilan dahil ayoko nang madagdagan pa ang sakit na nararamdaman niya. Gulong-gulo ang isipan ko at parang gusto ko na lang din po na matulog ng isang buong araw at yung tipong wala talagang gisingan. Hindi ko naman gusto na mangyari ang ganito. Sadyang naipit lamang ako kaya kinakailangan ko talagang mamili. At bilang lalaki alam kong tama ang tatahaking kong landas. Hindi na kami nag-usap ni Nicole pagkatapos ng nangyari sa resto. Tinatanong din po ako ni Mama kung bakit daw po hindi na pumupunta si Nicole sa bahay namin. Wala naman po akong masagot kay Mama kaya po siya ang nag-isip ng dahilan. Siguro daw po ay nagka-girlfriend na ako kaya nagselos daw po si Nicole. Medyo tama naman po si Mama pero hindi na po ako sumagot noon. Nakita ko kung paano sinuyo ni Ivan si Nicole. Mukha naman pong gusto talaga siya ni Ivan. Sana lang po ay matulungan siya nitong mag-move on sa nangyari. Sa pagkakaalam ko po kasi ay hindi nagbigay ng maayos na dahilan si Nicole kung bakit niya ito hiniwalayan. Naawa pa rin po ako sa kanya dahil umasa talaga siya na siya ang pipiliin ko. At habang tinitignan ko po silang dalawa ay napaisip ako. Paano pala kung delayed lang talaga si Angel? Absent po ulit si Angel dahil nasa ospital pa rin ang daddy niya. Ang sabi niya sa akin ay papasok na lang daw siya kinabukasan at hahabol na lang sa na-discuss noong araw na yon. Hindi naman po ako kinulit ni Angel tungkol sa nangyari sa resto. Medyo nagtaka rin po ako. Dahil kung ibang babae yon ay malamang ay hindi yon nakatulong hanggat hindi nalalaman ang totoo. Hindi ko po hinintay na tanungin niya ako tungkol doon. Kaya naman po ay ako na ang pumunta sa bahay nila. Nakangiti po si Angel noong pinagbuksan ako ng pintuan. Kakauwi lang din po ng daddy niya
galing sa ospital at hindi na rin naman po bago sa pamilya ni Angel na makita ako doon dahil ilang beses na akong pumunta sa bahay nila. Dahil ang alam po nila ay nililigawan ko si Angel. Sinabi ko po sa kanya na kaya ako pumunta doon ay para sabihin sa kanya ang totoong nangyari. Pero ang nangyari po ay siya ang nagpaliwanag sa akin. Bakit naman pumunta ka pa dito? Di ba sabi ko naman sa'yo papasok na ako bukas? Oo, alam ko pero gusto ko kasing ipaliwanag sa iyo yung nangyari sa resto. Gusto ko na maging malinaw sa iyo ang lahat. May ipapaliwanag din kasi ako sa'yo. Sino bang mauuna sa atin magsalita? Sige, ikaw na muna. Tungkol saan ba yung ipapaliwanag mo? Ganito kasi, Noah. Dinatnan na ako. Hindi ko nasabi sa'yo agad kasi natakot ako sa magiging reaksyon mo. Ha? Kailan pa? Kailan ka pa dinatnan? 1 week after nung akalain natin na buntis ako. Bakit tinago mo sa akin yun? Bakit hinayaan mong isipin ko na buntis ka talaga? Bakit pinatagal mo pa? Kaya nga gusto kong humingi sa'yo ng sorry eh. I'm sorry. Nagustuhan ko kasi yung feeling na sobrang maalaga ka sa akin. Yung ayaw mong nalulungkot ako. Yung andyan ka lagi sa tabi ko. Yung pakiramdam na mahal mo talaga ako. Ayoko kasi na magbago yun, Noah. Mahal kasi kita. Alam ko naman na alam mo kung gaano kita kagusto eh. Ako na nga yung nagpakita sa'yo ng motibo para ligawan mo ko. Kaya pumayag ako na ikaw ang makauna sa akin kasi gustong gusto kita. Mali eh. Dapat nagsabi ka sa akin ng totoo. Oo, alam ko na may gusto ka sa akin noon pa. Nararamdaman ko naman yun eh, pero itong ginawa mo na nagpanggap kang buntis, hindi tama to eh. Hindi mo alam kung ano yung bagay na nasayang dahil sa ginawa mo. Pero akala ko naman talaga buntis ako. Pero ayoko lang kasi na naiwan mo ko pag nalaman mo na yung totoo. I'm sorry. Pero kung gusto mo na akong iwan, kung gusto mo na makipaghiwalay, hindi kita pipigilan. Malaya kang makakaalis sa buhay ko. Sana lang sinabi mo sa akin ng mas maaga. Hindi naman ako magagalit kung sinabi mo sa akin agad eh. Nawala yung taong mahalaga sa akin dahil akala ko buntis ka talaga. Mas pinili kita kaysa sa kanya tapos malalaman ko na nagsinungaling ka lang pala. I'm sorry, Noah. Mahal lang talaga kita. Pero si Nicole ba? Yung babaeng tinutukoy mo? Ang swerte naman niya. Kasi merong Noah na iniiyakan siya. Ang swerte-swerte niya. Naiinggit ako sa kanya. Nakita ko kung anong klaseng tao ka. Nakita ko kung paano ka mag-alaga ng babae. Naramdaman ko kung paano ka magmahal kahit pinipilit mo lang naman na mahalin ako. Ang bait-bait mo. Kaya sana mapatawad ka niya. Kasi sayang talaga kung pakakawalan ka pa. Sige na, umuwi ka na. Gagabihin ka na masyado. Sa totoo lang nagugustuhan naman na talaga kita eh. Kahit dati pa. Pero nangibabaw sa akin yung nararamdaman ko para kay Nicole. Masaya na akong malaman na minahal mo ko kahit konti. Okay na sa akin yun. Kaya hindi na ako pumayag na ihatid mo ko nung nasa resto tayo kasi gusto ko na makapag-usap kayo. Sa mga sinasabi niyo pa lang noon, alam ko nang merong something sa inyo. Pero sinabihan mo pa rin ako na mahal mo ko noon. Inisip ko na lang na sinabi mo lang naman yun kasi
Alam mo, buntis ako. Pero ngayong alam mo na yung totoo, pwede mo nang ayusin yung inyo. Mabait ka naman, Angel. Kaya magiging maswerte rin yung lalaking mapapasayo balang araw. Salamat. Meron lang akong last favor sa'yo. Sige, ano yun? Kung sakaling maging okay na kayo ni Nicole, huwag sana kayong magpakita na sweet kayo sa isa't isa. Gusto ko lang na makapag-move on ng mabilis. Halos mag-aalas 10 na ng gabi nang makauwi ako sa amin. Tumanggi na po akong maghapunan kina Angel. Nahiya na po kasi ako kaya naman gutom na gutom akong nakauwi sa amin. Okay na po sa akin na maayos kaming naghiwalay ni Angel. Mabait po talaga siyang tao kaya sana balang araw kung hindi na pwedeng maging kami ni Nicole ay sana ay mag-cross muli ang landas namin. Sinubukan ko pong kausapin si Nicole at hindi ko po napansin na nandun pala si Ivan sa bahay nila. Kaya naman po nagulat ako nang biglang sumulpot ito sa labas ng bahay nila. Sinubukan ko po kasing humingi ng tawad sa kanya. Nasabi ko na rin po na hindi pala talaga buntis si Angel. Pero huli na po ang lahat dahil nagkabalikan na sila ni Ivan. Hinayaan ko na rin po siya. Hindi ko na po ginulo pa ang nararamdaman niya kaya ako na mismo ang umiwas. Masyado pong naging magulo ang high school life ko, Papa Dudut. Complicated po talaga ang buhay teenager kaya naman po nang makapasok na ako sa university ay sinubukan ko maging mature. Nag-focus ako sa pag-aaral. Hindi na kami nagkitang muli ni Angel pagka-graduate namin ng high school. Kami naman po ni Nicole ay nag-iba na rin po ng landas. Katulad nga po ng sinabi ko ay wala na akong balak na guluhin pa sila. Kaya ako na ang lumayo pero isang gabi ay tumawag sa cellphone ko si Nicole at nasa labas daw po siya ng boarding house ko. Lasing po ito kaya nilabas ko siya. Nicole, ano bang ginagawa mo dito? Gabi na. Alam ba ni Ivan na nandito ka? Hindi niya alam. Siyempre, magagalit yun. Eh ano ba kasing ginagawa mo dito? Tapos lasing ka pa. College na ako, no? Pwede ko nang gawin to. Pwede na ako mag-inom. Sana kay Ivan ka na lang pumunta. Pinagtatabuyan mo ba ako? Kala ko mahal mo ako. Hindi naman sa pinagtatabuyan kita pero lasing ka. Kaya dapat kung ka sa boyfriend mo pumunta. Mag-aalala yun sa'yo. Tapos kung ano-ano pa yung sinasabi mo sa akin ngayon. Ayoko nga, bakit ba? Sabi mo dati mahal mo ko. Di mo na ba ako mahal ngayon? Ha? Dahil ba kay Angel? Bakit ka ba nagkakaganyan? Ano ba yung sinasabi mo? Matagal na kaming hindi nagkikita ni Angel. Dahil kasi sa Angel na yan, kaya nagkagulo-gulo tayo eh. Dapat ikaw yung boyfriend ko ngayon eh. Hindi naman talaga yun buntis, di ba? Nagsinungaling siya para hindi ka mapunta sa akin. Malanding yon. Nicole, matagal na yun. Tsaka huwag ka magsalita ng ganyan kasi hindi mo naman talaga alam kung ano yung nangyari. Hindi mo naman alam kung anong klaseng tao si Angel eh. Ang akala talaga namin nun buntis siya. Pero bakit hindi ka bumalik sa akin? Inantay pa rin kita. Kasi kayo na ulit ni Ivan nun kaya hindi na ako nang gulo. Pero ikaw yung gusto ko. Ikaw yung mahal ko. Pwede ko naman siyang iwan kung binalikan mo lang ako nun eh. Akala ko kasi okay ka na nun eh. Akala ko masaya ka na kay Ivan kaya hinayaan na kita. Pero Nicole, matagal na yun. Naka-move on na ako. Ang daya mo! Alam mo ba? Alam mo ba na mahal kita? Ang tagal kitang iniyakan. Ang dami kong pinagsisisihan hanggang ngayon. Sana pala, sinabi ko kaagad sa'yo noon na ikaw talaga yung crush ko. Sana nagpakita na lang din ako ng motibo noon. Sana hindi ko na lang sinagot si Ivan.
Sana inintindi ko muna yung talagang nangyari sa inyo ni Angel noon. Eh di sana, ikaw yung kasama ko ngayon. Nasasaktan pa rin ako, Noah. Nicole, I'm sorry. Pero sana wag na natin pag-usapan to. Matagal na yun eh. Tsaka isa pa, hindi na tayo mga bata. Tulungan mo na yung sarili mong mag-move on. Tsaka tinawagan ko si Angel kanina. Sabi ko tawagan niya si Ivan para sunduin ka dito. Parating na sila. Antayin na lang natin. Bakit mo naman tinawagan si Angel? Kayo pa rin ba hanggang ngayon? Hindi kami. Okay? Ngayon ko na lang siya ulit nakausap. Sinabi ko lang sa kanya na ipasundo ka kay Ivan. Wala naman akong number ni Ivan eh. Si Angel meron dahil magkaklase sila nung high school. May number sila ng isa't isa. Kaya nakisuyo lang ako. Pero mahal kita, Noah. Di ba mahal mo ko? Sabi mo sa akin dati, mahal mo ko. Nicole, lasing ka lang. Epekto yan ng alak. Bukas, sigurado ako si Ivan na ulit ang mahal mo. Noah! Oh, sumama ka pa kay Ivan? Oo, hindi rin naman kasi ganun kalayo yung tinutuluyan ko dito. Kaya sabi ko kay Ivan, daanan niya na ako. Nicole, anong ginagawa mo rito? Gabing-gabi na, lasing ka pa. Gusto ko makipag-usap. Kaya ko naman yung sarili ko eh. Ivan, pakihatid mo na lang si Nicole sa kanila. Bagalan mo lang yung pagpapatakbo para hindi kayo maaksidente. Iwan ko na lang yung motor ko dito, pre. Balikan ko na lang bukas. Magta-taxi na lang kami para mas safe si Nicole. Okay, sige. Ako nang bahala magpasok sa loob ng gate mamaya. Mas mabuti nga yung ganun. Iwan mo na rin yung helmet mo para wala kang bitbit. Nicole, let's go. Noah! Uy, ano ka ba? Hindi ka na. Ayokong umuwi, Hindi ka Ivan. na. Ano ba? Tama na. I'm sorry Nicole pero kailangan mo nang umuwi. Magpahinga ka na muna. Sige Ivan, mag-ingat kayo ha. Sige pre, salamat. Salamat din. Naawa po ako kay Nicole, Papa Dudut. Hindi ko akalain na hindi pala siya nakakapag-move on pa sa nangyari noon. Napaisip din po ako sa mga sinabi noon ni Nicole na kung napag-usapan lang sana namin, agad ang nangyari noon ay malamang ay siya pa rin ang kasama ko hanggang sa ngayon. Pero masaya na rin naman po ako sa buhay ko ngayon kahit na wala akong love life. Mas okay na po kasi yon dahil mas nakakapag-focus ako sa pag-aaral. Nagpaiwan noon si Angel at dahil gabi na nga po noon ay hindi ko na siya pinauwi. Sa boarding house ko siya nagpalipas ng gabi pero doon po siya sa kama at sa sahig naman po ako natulog. Halos nagkwentuhan lang naman po kami noon buong gabi. 2 years din po kasi kaming hindi nagkita ni Angel at maganda po doon ay may feelings pa rin po siya para sa akin. Single naman po siya kaya walang masama kung liligawan ko ulit siya. Narinig po ng may kapal ang panalangin ko na sana balang araw ay mag-cruise muli ang landas namin. Matagal po ang tinakbo ng relasyon namin bago kami nagpakasal. Tulad po ng inaasahan ay napaka maarugang asawa at ina ng babaeng dapat ay pakakasalan ko noon. At siya rin palang pinakasalan ko talaga. Ngayon po ay may 2 na kaming anak ni Angel at masayang namumuhay bilang isang masayang pamilya. Yan po ang kwento ng aking buhay pag-ibig, Papa Dudut. Marami pong salamat sa pagbabasa ng aking storya. Naway pagpalain po kayo at ang Barangay LS ng ating Diyos Ama. Hanggang dito na lamang ang inyong forever kabarangay, Noah. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagiging parlorista ay madalas na itinuturing na trabaho ng mga bading.
Pero may mga parlorista ring babae na bihasa sa larangan ng pagpapaganda. Kasing husay din sila sa paggupit ng buhok at pati sa mga uso na estilo. Ay kabisado nila. Ikaw kabarangay, naranasan mo na bang magpagupit sa isang babaeng parlorista? Dear Papa Dudut, magandang tanghali po sa lahat ng ating mga kabarangay. Sobrang saya ko po tuwing nakikinig ako sa inyong programa bawat tanghali, Papa Dudut. Parang bahagi na kayo ng araw-araw naming buhay dito sa parlor kung saan ako nagtatrabaho sa Mandaluyong. Kayo ang kasama namin sa mga kwentuhan, tawanan at minsan sa mga luha. Kaya naman naisipan kong sumulat para ibahagi sa inyo ang istorya ng buhay ko. Baka sakaling may matutunan ng ating mga kabarangay mula dito. Ako po si Lady, babae po talaga ako at hindi po ako bakla. Pero ang hanap buhay ko ay pagugupit sa isang parlor. Tubong Laguna ako at lumaki sa simpleng pamumuhay. Hindi ako nakapagkolehiyo, wala pa kasing libreng tuition noon sa mga state universities. Kaya hindi kinaya ng pamilya namin ang gastusin. Pero kung may pagkakataon lamang nako, matagal ko nang tinupad ang pangarap kong makapag-aral. Pero may isa akong matalik na kaibigan, si Roland, na mas kilala bilang Mamita. Pareho kaming walang marangyang buhay pero punong-puno siya ng talento. High school pa lamang kami noon, siya nang hinihingan ng tulong ng mga kaklase namin tuwing may pageant. Siya ang reyna pagdating sa makeup at hindi lang yon. Pati mga lalaki sa klase namin kapag hindi na papapasukin sa eskwela dahil mahaba ang buhok ay kay Mamita agad lumalapit. Wala pa siyang lisensya pero gupit lang ay panalo na. Alam mo Papa Dudut, natatakot akong mabubulok lang sa Laguna at walang marating sa buhay. Ikahos ang mga magulang ko at kanya-kanya kaming nagsusumikap na magkakapatid para dumiskarte sa buhay. Pagkatapos ng high school, pagugupit na ang naging kabuhayan ni Mamita. Isang araw sabi ko sa kanya na gusto ko ring matuto at magkapera nga kasi alam kong sa ganitong hanap buhay ako may pag-asa. Pumayag siya at naging sobrang tiyaga niya sa pagtuturo sa akin. Pero hindi pala madali ang pagugupit ng buhok. Ang hirap niyang aralin. Pero inilaban ko pa rin. Mga customer ni Mamita ang una kong naging biktima. Pinagpraktisan pala. Ako ang unang gagalaw ng gunting pero kapag may sablay na ay si Mamita na ang naging to the rescue para itama ang mali kong paggupit. Dahil sa tiyaga ni Mamita ay natuto rin po ako. Hanggang isang araw ay niyaya niya ako lumuwas ng Maynila. May kaibigan daw siyang may parlor sa Mandaluyong na naghahanap ng bagong parlorista. Sabi niya sa akin na eto na ang pagkakataon namin. Baka dito na magbago ang buhay naming dalawa. At hindi na matutuloy ang kinakatakot ko na mabubulok lang sa probinsya. Iba daw kasi ang buhay kapag nasa syudad na. Bit-bit ang pangarap, Papa Dudut, ay sumaba kami sa Maynila. Magkasama kami ni Mamita sa isang pangarap at sa isang kwarto na aming inuupahan. Siya ang naging ina, ama at kapatid ko sa syudad. Alam niya ang lahat ng sikreto ko. Alam na alam niya kung malungkot ako at alam niya rin kung kinikilig ako. Lalo na nang makilala ko si Gregory sa parlor na aming pinagtatrabahuhan noong 31 years old na ako. Magandang tanghali po. Ay, ang gwapo naman. Anong atin? Magpapagupit po. Talaga? Sayang naman. Po? Kako, ako sana kaso may nire-riban pa ako, Toy. So maghihintay na lang po ako kapag tapos na kayo? Ay hindi, Toy.
Hindi akong gugupit sa'yo. Isang bakla rin. Wait ka lang sandali ha. Nasa CR pa, lalabas din yon. Ay, nandito na. Ano yung narinig ko kanina na bakla ako? Ikaw talaga, mamita? Sinisiraan mo agad ako. Porke wala tayong jowa at malapit nang mawala ang edad sa kalendaryo? Nagsasabi lang ako ng totoo, te. Bakla po ba talaga kayo? Ay, hindi ako bakla. Babae ako. Kita mo naman oh. Anong kita? Wala namang makikita sa'yo. Ewan ko sa'yo. Mag-focus ka nga dyan. Ay, dito ka sir. Upo ka dito sa harap ng salamin. Ah, salamat. Anong gupit po ang gusto niyo, sir? Sigurado ka bang marunong ka? Ay, grabe ka! Oo naman! Kung anong kaya ng mga bakla sa parlor, kaya ko rin! Saka hindi pasmado ang kamay ko. Alam mo na. Naku, nagpaparinig ka ba? Itong kamay ko, inaalagaan ko talaga to. Hindi ako pasmado. Ibang klase din kayo rito. Ang saya nyo. Siyempre naman, dapat ganun lang. Dapat happy! Ayos. Sarap nyo sigurong kasama. Sinabi mo pa. Masarap talaga kami. Fresh pa. At tulad yung babaeng nasa likod mo na ready ng pagwapuhin ka palalo. Hindi pa lumagpas sa kalendaryo ang edad ko. Pero kahit lumagpas pa to, kaya ko pa. Age is just a number. Mamita, baka kung saan na naman mapunta tong usapan na to Baka may susugod na magulang dito kasi ano? Grabe ka, lady. Hindi ako ganun, no? Kaya nga sinabi ko sa magulang nung lekat na yon na pumunta kami sa barangay para magharap-harap. Pero hindi natuloy kasi wala silang pwedeng reklamo sa akin. Matino akong bakla. Hindi ako tulad ng iba dyan, hayok. Ako kasi demure. O siya, demure na kung demure. Ikaw ba ate? Demure ka rin? Buong ganun, te. Dapat mo talagang respetuhin yung kasama ko. Aba, oo naman po. Magalang po ako sa mga nakakatanda sa akin, lalo na sa babae. Sa bakla? Magalang ako sa lahat. Etos ka rin, no? Kung hindi ka lang gwapo, pagkakamala na kita scammer sa ka-etosan mo. Hala, grabe naman po kayo. Pero ang pogi mo, walang halong char. Hindi ba, lady? Ang swerte mo at ikaw ang gugupit dyan kay sir. Ha? Naku, kilala kita, lady. Nagagwapon ka kay sir? Ano nga pang pangalan niyo, sir? Gregory po. Ayan, alam mo na ang name ni sir. Ikaw talaga, mamita? Paano ko makakapag-concentrate nito? Hala, parang tulad ng dati, kapag hindi umaayos ang buhok ni sir, ako na ang titira. Naku, wag niyo naman paglaruan ng buhok ko. Just lang. Mahusay yan si lady. Binabakla lang kayo niyan pero mahusay talaga yan. Naniniwala naman ako mahusay siya. Pagwapuhin mo pa ako lalo Oo naman. Sisimulan ko na pong gupitan ng buhok nyo, Sir Gregory. Siguro, Gregory na lang ang itawag mo sa akin. Bata pa naman ako para i-sir nyo. Customer po kayo, kaya sir ang tawag ko. Sige na, Gregory na ang itawag mo. Sige ka, di ako babalik dito kung ipipilit mo yung kakaser mo. Ay, wag naman po, Gregory. Ayan, ayusin mo ang paggupit Masusunod po, kamahalan. Charot! Sobrang gwapo po talaga si Gregory Papadudut. Parang kahawig niya po si Ruru Madrid. Maganda rin ang mga muscles niya. Lalaking-lalaki talaga. At tama po ang napansin ni Mamita na nagwagwapuhan ako sa kanya sa unang pasok niya pa lamang sa parlor. Hindi ko lang pinahalata kasi parang hindi naman po tama na parang ang landi ko kaagad sa paningin niya. Sobrang kinakabahan ako sa paggupit ko sa kanyang buhok. Nanginginig pero tinatagang ko ang aking dibdib para maayos ko ang aking trabaho. Gusto kong tumagal ang orasan habang ginugupitan ko siya dahil gusto kong mahawakan ang kanyang mga buhok at makikita ang mukha niya ng mas matagal. Na love at first sight ako, Papadudut. Crush na crush ko na siya. Pagkatapos kong gupitan si Gregory ay parang nararamdaman ko pa rin ang ulo niya. Na-imagine ko pa rin ang mga oras na ginugupitan ko siya. Ilang gabi din akong hindi kaagad makatulog kasi naiisip ko ang mukha niya. Gusto kong makita ko siya at dumating nga ang araw na pinakahihintay ko. Hindi ko akalain na babalik siya sa parlor para makita lamang ako. Nagulat ako, Papadudut. Sabi niya ay gusto niya lang na tumambay para makita ko. Doon niya hiningi ang number ko at agad na naging chatmate kaming dalawa.
Bawat receive ko ng text niya ay naglulupasay ako sa kinig. Pero pinagsabihan agad ako ni Mamita na huwag seryosohin at baka masaktan lamang daw ako. Kalaunan ay nanligaw na si Gregory sa akin. Sino ba naman ako para tumanggi sa isang napakagwapong Adonis? At gusto kong matikman yung bagay na pwede kong sabihin na babae talaga ako bago ko lisanin ang edad kong 31. Pero super KJ talaga si Mamita. Pinagsabihan ba naman ako na huwag magpapadala sa mga matatamis na salita ni Gregory. Pero sabi ko ay inggit lang siya kasi may lalaki nang nagmamahal sa akin. Sa madaling salita ay hindi ako nakinig sa kanya, Papa Dudut. Gusto ko kasi si Gregory kaya sinagot ko na ng walang paligoy-ligoy. Naging kami na officially ni Gregory ang Ruru Madrid ng buhay ko. Isang linggo pa lang kami ay isinuko ko na kaagad sa kanya ang pagkababae ko. Masarap ba? Ha? Oo naman. Masakit lang, mahal. Ganyan talaga yan. Salamat ha. Ako ang nauna sa'yo. At huli. Hindi ba, mahal? Siyempre naman. Ganun mo talaga katagal hinintay ang oras na to? Ikaw talaga ang para sa akin. Salamat, mahal. Ikaw pa ba? Pero alam mo, hindi ko na talaga gustong makita yung kaibigan mong si Mamita. Grabe kung makatingin sa akin. Hayaan mo na, mahal. Ganun lang naman talaga siya. Hindi ko talaga siya gusto. Hindi ba sinabi niya sa'yo na ayawan mo na ako? Na hindi mo ako pwedeng sagutin kasi tambay lang ako? Grabe din kung manira ng tao yung Mamita na yan. Siguro type niya lang ako. Pero sorry na lang siya. Hindi ako pumapatol sa tulad niya. Huwag mo na lang pansinin yun. Ang importante, tayo na. Seryoso ka sa akin. Mahal mo ko, di ba? Oo naman. Mahal kita. Mahal na mahal. Iba ka nga eh. Kasi pinaglaban mo ako dun sa baklang yun. Gregory, awat na. Teka, bakit parang mas mahal mo pa yung baklang yun kesa sa akin? Panay ang depensa mo sa kanya eh. Mahal, hindi sa ganun. Best friend ko kasi yun. At siya nagturo sa akin paano maggupit. Siya nga nagdala sa akin dito. Kaya ako parlorista ngayon. Pero parang gusto niyang kontrolin ka. Hindi naman siguro. Concerned lang naman siya. Pero wala naman siyang ipag-aalala sa'yo kasi alam kong mabuti kang tao at mabuti ang intensyon mo sa akin. Tama ka dyan. Mahal kita, lady. At buti naman na solo kita ngayon. Umabsent muna ako sa parlor para samahan kita. Iba ka talaga. Mahal na mahal mo talaga ako. Pero hindi pwedeng parati kang absent ha. Paano na ang kita mo niyan? Baka yung customer mo mapupunta na dun sa baklang hukluban na yun. Hindi naman. Saka ganun naman talaga sa parlor. Kung sino ang nandun, siya na gagawa. Hayaan mo na. Naisip ko lang, pwede ka na sigurong lumipat ng ibang tirahan. Huwag ka nang sumama sa baklang yun. Baka impluwensyaan ka lang niya. Mahal, mabait si Mamita. Parang kapatid ko na siya. Kukuha na lang tayo ng short time room tulad ngayon. Pwede naman. Basta, maganda ka lang ng pambayad ha. Alam mo naman mahal na wala akong trabaho. Basta, paliligayahin kita. Gusto kong masasarapan ka lang kasi mahal kita eh. Salamat, mahal. Mahal, may papakiusap pala ako sa'yo. Ano yun, mahal? Si Rico, birthday niya kasi. Pupunta ako sa kanila. Mahal, pwede bang makahingi ng pera? Pambili lang ng pang-inom para may bit-bit naman ako. Alam mo namang nakakahiya pumunta na walang bit-bit. Magkano ba yun? Isang case. Kaya mo naman, di ba? Mahal na mahal mo naman ako kaya di mo ako matitiis. Sandali. Titingnan ko sa wallet ko. Kaya mo yan. Ikaw pa ba? Ang dami mo nga naging customer sa parlor nitong mga nakaraang araw kasi graduation. Maraming nagpapagupit tsaka nagpapariband. Tiba-tiba ang kita mo. Sa awa ng Diyos, marami nga. Oh, eto mahal. Okay na ba yan? Pwede mo bang dagdagan, mahal?
Baka magkasarapan eh. Alam mo na, minsan lang naman to. Basta kapag nagkatrabaho na ako, babawi ako sa'yo. Promise. Eto mahal oh, yan na muna kasi marami din akong babayaran eh. Saka nagpapadala rin ako sa mga magulang ko sa probinsya. Matanda na sina mama at papa ko eh. Sige, okay na nga to, mahal. Pamasahe na lang. Sige na. Yan na muna ang pambayad ko sa'yo, mahal. Basta mag-ingat ka ha. Oo naman. Iingatan ko sarili ko. Pangako. Maraming salamat dito, mahal. The best ka talaga. Mag-enjoy ka sa party. Aba, syempre. Salamat talaga dito sa bigay mo, mahal. Welcome mahal. At dahil nga mahal na mahal ko si Gregory at may sapat naman akong pera, Papa Dudut, ay binibigyan ko na siya. Hindi ko naman iniisip na mabigat yon sa akin dahil mahal ko siya at gusto kong suportahan siya sa abot ng aking makakaya. Lagi niyang sinasabi sa akin na kapag siya ay nagkaroon ng trabaho at kumita na, ako naman daw ang kanyang aalagaan. Lalo na raw kapag magiging asawa na niya ako. Paulit-ulit po niyang pinapangako na siya raw ang bubuhay sa amin, pati na sa magiging anak namin sa hinaharap. Napakalambing niya kaya madalas ay nadadala ako sa mga matatamis niyang salita dahil doon ay tinatago ko kay Mamita ang tungkol sa pagbibigay ko ng pera kay Gregory. Halos linggo-linggong nagbibigay ako sa kanya na parang ginawang allowance ang pera ko. Hindi ko na nga namamalayan pero halos lahat ng sahod ko ay nauubos na sa kanya. Hindi na ako nakakaipon dahil sa kanya na napupunta ang karamihan ng kita ko. At hindi na rin ako nakapagbibigay ng pera sa aking mga magulang. May mga pagkakataon na ramdam ni Mamita, Papa Dudut, na pineperahan lamang ako ni Gregory. Paulit-ulit niyang sinasabi sa akin na mag-ingat ako dahil baka ginagamit lamang niya ako. Pero tuwing tinatanong niya ako kung nagbibigay ba ako kay Gregory ng pera ay todo ang pagtanggi ko. Ayaw kong isipin niya na mali ang relasyon namin. Hindi ko rin kayang aminin kahit sa sarili ko na baka nga totoo ang sinasabi ng ibang tao na baka pera lamang ang habol ni Gregory sa akin. Pinipilit kong paniwalain ang sarili ko na mahal niya ako. At totoo ang lahat ng mga pangako niya. Umaasa akong darating ang araw na magbabago ang sitwasyon, na siya naman ang magpapasaya, bubuhay at mag-aalaga sa akin. Pero minsan ay hindi ko maiwasang mag-isip. Bakit ganon? Bakit ako na lamang palagi ang nagbibigay? Bakit parang ako na ang bumubuhay sa kanya? Kapag hindi ko siya nabibigyan ng pera ay nagtatampo siya. Ang bigat sa pakiramdam. Pero iniisip ko na lamang na mahal ko siya at siguro ay eto ang paraan ko para ipakita yon. Iniintindi ko na lamang na wala pa siyang trabaho kaya ako muna ang gumagawa ng ganong responsibilidad. Mahirap pero mahal ko si Gregory, Papa Dudut. At kung mahal mo ang isang tao, ay gagawin mo ang lahat para mapasaya siya. Kahit minsan ay ikaw na ang nasasaktan. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Mahal na mahal ko po talaga si Gregory, Papa Dudut. Pero kahit na anong paliwanag ko ay hindi pa rin naniniwala si Mamita. Paulit-ulit niya akong sinasabihan na mukhang niloloko lamang ako ni Gregory. Hindi ko alam kung bakit ganon siya kung makapagbitaw ng salita. Siguro'y dahil ayaw niyang masaktan ako pero hindi ko maiwasang mainis kapag sinasabi niyang ginagamit lamang ako ni Gregory. Tuwing napag-uusapan namin siya ay nagiging tensyonado ang usapan namin ni Mamita. Kaya naman kadalasan ay iniiwasan ko na lamang na mapunta roon ang usapan namin para hindi kami magtalo. At tuwing nasa inuupahan naming room, at agad akong natutulog para iwas na rin nabanggitin ang tungkol sa relasyon namin ni Gregory. Minsan nasa labas din ako ng bahay para makipag-chat kay Gregory. Ganun po ang naging sistema ko. Para hindi ako mainis kay Mamita.
Dumating na nga sa puntong napag-isipan ko na ring sundin si Gregory na lumipat na lamang ako ng ibang bahay para malayo sa panghihimasok ni Mamita. Sabi pa nga ni Gregory, mas magiging magaan daw ang relasyon namin kung hindi ko kasama si Mamita sa bahay. Pero kahit na anong pilit ko ay hindi ko magawang iwanan si Mamita. Malaki ang utang na loob ko sa kanya. Siya ang kumupkop sa akin noong panahong walang-wala ako. Siya ang nagdala sa akin dito sa Maynila. Kung hindi dahil sa kanya baka hanggang ngayon ay nasa probinsya pa rin ako at walang maayos na trabaho. Ayokong bayaran ang kabutihang ipinakita niya sa akin ng pagtalikod. Kaya kahit mahirap ay tinitiis ko na lamang tuwing pinagsasabihan niya ako. Ang mas nakapagtataka pa, parang may radar si Mamita. Pakiramdam ko ay alam niya tuwing nagbibigay ako ng pera kay Gregory. Hindi ko alam kung may nagsusumbong sa kanya o sadyang malakas lang talaga ang kutob niya. Paulit-ulit ko namang sinasabi na hindi ko binibigyan si Gregory pero hindi siya naniniwala. Hanggang isang araw, nang hindi ko inaasahan ay nahuli niya ako mismo sa akto. Pasakay na ako ng tricycle noong kasama si Gregory at inabot ko sa kanya ang perang pang-allowance niya. Laking gulat ko nang biglang lumitaw si Mamita mula sa kabilang kalsada. Hindi ko alam kung ano ang mas matimbang, ang hiya, kaba o takot. Kitang-kita ko sa mga mata ni Mamita ang pagkadismaya, Papa Dudut. Hindi siya nagsalita kaagad pero ramdam na ramdam ko ang bigat ng titig niya. Hindi ko alam kung paano ko maipapaliwanag ang sarili ko sa kanya ng mga oras na yon. Ano yung nakita ko kanina, lady? Binibigyan mo pa rin ng pera ang lalaking yon? Gumising ka na nga. Mamita, hindi mo naiintindihan. Hindi ko naiintindihan. Ipapaliwanag ko sa iyo mga napuna ko. Bago kayo naging magjowa nung lalaki mo, may mga pagkakataon na sinasagot mo merienda namin lahat sa parlor kahit hindi kami nagpapalibre sa iyo. Ngayon, pansin na kapos ka na. Halos hindi ka na makakain. Bakit? Dahil napupunta sa lalaking yun ang pera mo. Tingnan mo nga sarili mo sa salamin. Nangangayayat ka na. Sa kasabi ng kapatid mo sa probinsya, hindi ka na daw nagbibigay sa mga magulang mo. Nakakapanibago kasi dati sila inuuna mo. Mamita, pakiusap. Huwag mo sanang palakihin. Palakihin? Anong tawag mo sa ginagawa mo? Maliit na bagay? Halos mapasma na yung kamay mo. Kakagupit mo dito sa parlor. Lahat ng pinaghirapan mo, ayun. Binibigay mo lang sa lalaki mong yon. Lady, isipin mo naman ang sarili mo. Ginusto ko naman yun, Mamita. Wala kang dapat ipag-alala sa akin. Buhay ko naman to. Wala akong dapat ipag-alala, lady. Oo, buhay mo yan pero kaibigan mo ako. Sabihin na nating mahal mo nga siya. Sige, nandun na tayo. Pero dapat sarili mo muna ang unahin mo. Hindi puro siya. Habang ikaw, nagtatrabaho hanggang mapagod. Siya, anong ginagawa niya? Nasa kung saang impyerno nagpupunta, naghihintay ng sustento mo. Hindi mo siya kilala, Mamita. Hindi siya ganon. Ay hindi? Anong tawag mo sa paulit-ulit yung paghingi ng pera? Yung nakita ko kanina, hindi mo may tatanggi yun. Ganun ba ang lalaki nagmamahal? Lady, gumising ka. Ginagamit ka lang niya. Mamita, tama na. Hindi mo alam ang lahat. Mahal ko si Gregory. Naririnig mo ba ang sarili mo? Mahal mo siya, oo. Pero hindi ibig sabihin niya magpapakatanga ka. Simula nang dumating yung lalaking yan, nag-iba ka na. Nawala na yung lady na may respeto sa sarili niya. Nag-iisip para sa mga magulang niya. Lady, unahin mo naman ang sarili mo. Kaya nga inuuna ko na ang sarili ko. Kaya hindi ko na sila pinapadalan. Ano? Sabihin mo na ang gusto mong sabihin pero hindi ko siya iiwan. Mahal ko siya at mahal niya ako. Ito ang uunahin ko. Kung mahal ka niya, bakit kailangang halos ikaw ang bumuhay sa kanya? Bakit ikaw tong halos mawalan na ng makain? Ganyan ba ang pagmamahal? Yung ikaw nagbubutas ng bulsa habang siya, panay pakyut lang? Tapos ikakama ka kung kailan niya gusto? Ikaw pa nagbabayad ng pan-check-in niyo. Hindi mo kasi nakikita yung nakikita ko sa kanya. May plano na kaming bumuo ng pamilya. Paano?
Sa pera mo? Sa pawis mo? Lady, hindi ka bangko. Hindi mo responsibilidad na tustusan ang buhay niya. Ang laki-laking tao ng lalaking yon. Patambay-tambay lang, walang ginagawa. Parang gusto magpakaharing nakaupo lang at pinagsisilbihan mo. Inaalila ka niya. Tama na yung paninira mo sa kanya. Hindi ko siya tinutustusan. Tinutulungan ko lang siya hanggang makahanap siya ng trabaho. Talaga lang ha? Lady, wala na sa kalendaryong edad mo. Dapat matured ka na. Pero mukhang immature ka pa rin. Ilang beses ko na tong sinabi. Pero heto ka pa rin. Nakapikit pa rin ang mga mata mo. Mamita, pagod na akong paulit-ulit natin pinag-uusapan to. Pwede ba? Huwag mo na kaming pakialaman. Concern ang tawag doon, lady. Kaibigan mo ko. Hindi ko maaatim na nakikita ang ginaganyan lang ng batugan na yun. Na mukhang ang batuta niya lang ang ibinibida niya sa'yo. Hindi ko kailangan ng concern mo. Alam ko yung ginagawa ko. Talaga lang ha? Eh bakit sa tuwing nababagit si Gregory, umiinit ang ulo mo? Kung masaya ka, bakit ka ganyan magsalita? Dahil sawa na ako. Sawa na ako kasi lahat na lang kayo kontra sa amin. Hindi ko kailangan ng sermon mo. Daig mo pa mga magulang ko. Hindi sermon to. Boses ng katotohanan to, lady. Matagal na tayo magkaibigan. Oo, hindi mo ako magulang. Hindi mo ako kaano-ano. Kung may halaga pa ako sa'yo, pakinggan mo naman ako kahit minsan lang. Pero bakit nga ba ako nagmamalasakit sa'yo? Pwede ko namang hindi napansinin yung mga ginagawa mo. Yun na nga. Huwag mo na kasing pansinin. Mahal ko siya, mamita. Yun lang ang totoo. Pero mahal ka ba niya, lady? Yun totoo. Kung oo, bakit ka napapabayaan? Bakit parang ikaw lang ang lumalaban sa relasyon nyo? Mukhang ikaw ang bumubuhay sa lalaki. Mukhang ikaw ang ginawa niyang alkansya na araw-araw kinukuhanan niya pero walang hinuhulog na pera. May mga hindi ka alam. May mga pangako siya na binitiwan sa akin. Pangako? Gumising ka na nga. Kahibangan na yan. Huwag kang tatanga-tanga. Mamita, tama na please. Hindi ko kayang panoorin kang nasasaktan, lady. Pero kung pipiliin mo pa rin siya, bahala ka. Nagsasabi lang ako ng totoo dahil ayokong dumating yung araw na magsisisi ka. Para mapanatag ka, hindi ko pagsisisihan ang pagmamahal ko sa kanya. Wow! Sana nga! Sana hindi mo balikan ang mga salitang yan kapag huli na ang lahat. Hindi talaga. Ewan ko sa'yo, babae ka. Parang nauubusan ka ng lalaki. Siguro, inggit ka lang kasi may lalaking nagmamahal sa akin. Hindi ako inggit. Yan talagang naiisip mo sa akin, lady. Kaya ko magkaroon ng lalaki para ma-arouse ko ang uhaw ko. Pero hindi ako nagpapaagaga tulad ng ginagawa mo. Daig mo pa ang bakla ng hindi makabuking sa inaasal mo. Bakit ka naiiyak? Totoo sinasabi ko sa'yo. Kaya mag-isip-isip ka na. Huwag kang tanga, lady. Hindi ko na kinikibo ang kaibigan kong si Mamita pagkatapos ng tagpong yon, Papa Dudut. Kahit na anong sabihin niya ay pinipili kong huwag na lamang makinig. Nakakapagod na rin kasi ang paulit-ulit naming pagtatalo. Alam ko namang hindi niya maintindihan ang nararamdaman ko. Oo, patuloy pa rin ako sa pagtatrabaho sa parlor kahit umalis na ako sa bahay na tinitirhan namin ni Mamita. Masakit pero kailangan kong gawin dahil sa pagmamahal ko kay Gregory. Papadudot kahit mapagod at masaktan ang katawan ko sa buong araw na pagtayo, paggupit at pagkulot ng buhok ng mga kliyente. Iniisip ko na lamang na para ito kay Gregory. Ayokong maramdaman niyang hindi ko siya kayang suportahan. Ayokong maramdaman niyang hindi siya importante sa akin. Kaya kong isakripisyo ang lahat kahit na ang pagkakaibigan namin ni Mamita. Pero dumating ang panahon na kapag humihingi ng pera si Gregory at matumal ang parlor at wala na akong maibigay, kaya umuutang na lamang ako sa mga kasamahan ko. Minsan kahit na hindi pa ako nakakabayad sa isang utang ay hihirit ulit ako para mangutang. Pinipilit ko namang magbalik ng bayad kapag may tip o extra ang mga kliyente pero parang hindi nauubos ang mga bayarin. Lahat ng kinikita ko ay halos dumadaan lamang sa kamay ko at diretso kay Gregory. Hindi ko sinasabi kay Mamita ang tungkol dito at alam kong magagalit lamang siya at lalo lang hahaba ang sermon niya sa parlor. Minsan naiisip ko na tama pa ba tong ginagawa ko?
Pero agad kong pinapawi ang duda. Mahal ko si Gregory dahil sa kanya ko ibinigay ang pagkababae ko. Siya ang unang lalaki na minahal ko ng ganito. At gusto ko siya na rin ang huling lalaki sa buhay ko. Hindi ko kayang mawala siya, Papa Dudut, kaya kahit mahirap, kahit masakit, kahit minsan ay naiiyak na lamang akong mag-isa ay tinitiis ko. Kasi para sa akin si Gregory ang kaligayahan ko. Ayokong mawala yung taong nagbibigay ng dahilan para magmahal ako ng ganito. Pero dumating ang araw na parang gusto kong lamunin na lamang ako ng lupa. Ayoko sanang magkasiraan kami ni Mamita ng tuluyan, pero naging sagad na ang panghihimasok niya sa buhay ko. Lady, pwede ba kita makausap? Mamita, sa susunod na lang. Uwi na ako. Alam mo, kanina ko pa gustong makausap ka eh. Hinihintay ko lang na matapos mo ang customer mo. Lady, huwag ka munang umuwi. Mag-usap muna tayo. Ano na naman ba ang gusto mong sabihin sa akin? Tungkol na naman kay Gregory? Mamita, ilang ulit ko bang sasabihin sa'yo na mahal ko si Gregory at mahal niya ako? Nagmamahalan kami kaya huwag ka nang magtangkang siraan pa siya sa harap ko. Kahit na anong sabihin mo, hindi mo mababago isip ko. Ibang klase na siguro talaga nagagawa ng yakap, halik, lambing ng lalaking yon. Ibang-iba ka na. Hindi lang yung katawan mo pumayat, pati na rin yung utak mo. Nawala na ng sustansya. Sige, insultuhin mo pa ako. Wala akong pake. Tumabi ka na. Uwi na ako. May ibang babae yung boyfriend mo. Nakita ko sila. Ano? Nakita ko siyang may ibang babae. May ibang girlfriend si Gregory. Hindi ka talaga titigil, bakla ka? Pwede ba, lady? Hindi ako naiinsulto na tawagin mo akong bakla kung yan ang gusto mong puntahan. Ang sa akin lang, gumising ka na. Matagal ka nang niloloko ng Gregory na yan. Walang katotohanan yung binibintang mo sa kanya. Ang sabihin mo, gusto mo lang si Gregory. Gusto mong pumatol siya sa'yo. Pero hindi mo siya kayang makuha kasi nga ayaw niyang pumatol sa isang baklang katulad mo. Sumusobra ka na! Sorry, lady. Sorry, pero... Ako pa ngayon na sumusobra? Walang hiya ka! Binalik ko lang ang sampal mo! Sa pinaggagawa mo kasi sinungalingan kay Gregory, ikaw ang dapat matauhan! Ibang klase ka talaga. Ako na ito nagmamalasakit sa'yo, tapos ganyan ka pa? Gusto mong magkwentahan tayo? Hoy, lady. Ako nagturo sa'yo manggupit para may pangkabuhayan ka. Ako nagdala sa'yo dito sa Maynila para hindi ka mabulok sa probinsya. Ako nagpakain sa'yo lahat-lahat nung walang-wala ka pa. Tapos ngayon, ganito lang pala ay gaganti mo sa akin? Ayaw kong magbilang ng naitulong ko sa'yo. Pero sa mga ginagawa mo sa akin, kailangan kong isampal sa'yo ang mga naitulong ko. Sana pala, hindi na kita tinuruan manggupit para wala kang pera pambili mo ng yakap, halik at kahayupan ng lalaking yon. Ganun ka na ba talaga, kakate? Nangangailangan ka talaga ng bagay para kalampagin niyang hita mo? Tumigil ka! Aba! Namimihasa ka na ng sampal, ha? Tawan mo ako! Maling manampal ng babae pero sa case mo, kailangan kahit isa lang. Kaya nagawa ko sampalin kita kanina. Eh kung gusto mo, sampalin mo pa ako! Hindi ako natatakot! Ano bang nangyayari sa'yo? Wala na akong balak manampal. Pero walang epek naman eh. Pero sige, simula ngayon, ayaw na kitang maging kaibigan. End of friendship na. Kasi wala na magkwenta itong concern ko as a friend sa taong tulad mo na sarado ang utak kasi nabulag ka na sa kakakamot ng lalaki na yun sa'yo. Pati ang utak mo binabahayan na ng higad kaya hindi ka na makapag-isip ng tama. Alam mo, para ka talagang hayok na maubusan ng lalaki sa kakadikit mo sa Gregory na yan. Hindi ko kailangan na ibang lalaki! Si Gregory lang, sapat na! Kailangan na sigurong untugin niyang ulo mo. Wala ka na sa katinoan talaga. Ako ba? Ikaw to nangingialam eh! Ikaw ang may problema, hindi ako! Baluktot na talaga yung utak mo. Babae ka ba talaga, lady? Eh kung umasta ka, mas bakla pa ang pag-uugali mong namimigay ng pera sa lalaki. Isang kalabit lang, bumibigay ka na kaagad. At kahit wala nang maibigay, ayun! Nangungutang para lang may pambili ng lalaki.
Di bali ng magutom, mangayayat at magpagamit basta maibigay lang ang gusto ng lalaki. Tumigil ka na! Hindi! Kailangan mo ito marinig. Bakla ako. Kaya alam ko ng maraming manloloking lalaki dyan na pinapaasa lang ang isang baklang nagmamahal lang naman at nagpapantasya. Pero ikaw, babae ka, lady. Dapat sa bakla lang kumakapit yung lalaking gipit pero sa babae na pala. Hindi lang libreng gupit ang naibigay mo, pati na pagkatao mo. Pinipirahan ka lang ng tamad na lalaking yon na para bang nasa hita niya ang ginto na gusto mong maangkin. Habang itong lalaki naman ay may iba ng gustong hinihimas na nilalaanan niya ng perang hinuhutot niya sa'yo. Hindi totoo yan! Hindi! Totoo ang sinasabi ko. Pero bahala ka kung ayaw mo makinig sa akin. Bahala ka na sa buhay mo. Teka, anong nangyari? Bakit ka umiiyak, mahal? Sinabi niya kasi na may ibang babae ka! Ano? Hoy, bakla! Tigil-tigilan mo nga kami, ha? Gusto mo bang makatikim nitong kamao ko? Alam kong matagal ka nang naglalaway sa akin pero tong kamao ko ang ipapatikim ko sa'yo kung hindi ka titigil. Naku, hindi ako natatakot. Sige, gawin mo. Ipapabarangay pa kita. Gusto mo? Mahal, tama na! Umalis na lang tayo! Salamat ka, inawat ako ng girlfriend ko. Kung hindi, wasak talaga yung pagmumukha mo sa akin. Tayo na, mahal. Pagkatapos ng matinding pagtatalo namin ni Mamita, pakiramdam ko ay tuluyan nang nagbago ang lahat. Hindi ko inakala na aabot sa ganon ang pagkakaibigan namin. Dati siya ang taong lagi kong sinasandalan at nagturo sa akin kung paano lumaban sa buhay. Pero parang isa na lamang siyang estrangherong pilit akong pinapakialamanan. Dahil lang sa paniniwala niyang may ibang babae daw si Gregory na hindi ko kayang paniwalaan. Alam kong mali ang naging reaksyon ko. Alam kong masakit sa kanya na makita akong nahuhulog sa isang lalaking sa tingin niya ay hindi naman karapat-dapat. Pero mahal ko si Gregory at dahil mahal ko siya ay handa akong gawin ang lahat para sa kanya. Kahit pa tawagin akong tanga, kahit pa mawalan ako ng mga taong nagmamalasakit sa akin, wag lang si Gregory ko. Pero hindi ako bulag, Papa Dudut. Alam kong may posibilidad na tama si Mamita na maaaring ginagamit lamang ako ni Gregory. Pero pinili kong maniwala sa pangako niya na sa oras na magkapera siya ay ako naman ang aalagaan at bubuhayin niya. Ipaparamdam niya sa akin na isa akong babae at umaasa ako na sa araw na mangyari yon, alam kong masakit ang mawalan ng isang kaibigan. Lalo na kung ito ay isang taong itinuturing kong pamilya. Pero minsan ay may mga bagay na kailangang isakripisyo para sa taong mahal mo. Marami ng beses na pinagsabihan ako ni Mamita pero sa halip na pakinggan siya, ay mas pinili kong manindigan para kay Gregory. Ito ang pinili ng puso ko. Ito ang desisyon ko at handa kong harapin ang anumang kahihinatnan nito. Kahit pa ang kapalit ay ang pagkawala ng isang matagal ng kaibigan, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Umalis ako sa parlor, Papa Dudut. Nag-decide akong lumipat sa iba at hindi ko na kinaya ang tensyon sa pagitan namin ni Mamita. Matapos ang matinding away, pakiramdam ko ay wala na akong lugar sa dating parlor kung saan ako nagsimulang mangarap. Ang sakit na naramdaman ko sa pagtatalo namin ay mas malalim kesa sa inaasahan ko. Dati siya ang laging nandyan para sa akin. Pero ngayon ay tila tuluyan na kaming nagkahiwalay ng landas at sa tingin ko ay eto na talaga ang wakas ng aming pagkakaibigan. Ngunit sa kabila ng bagong simula ay may isang bagay akong hindi inaasahan. Ang matuklasan, Papa Dudut, na tama nga si Mamita. Hindi ko inakalang mangyayari ito na ang babala at paratang niya laban kay Gregory ay totoo pala. Mali akong tinalikuran ko si Mamita at ipinagkait ko ang pagkakataong marinig ang katotohanan. Ngunit
heto ako ngayon. Natulala sa harap ng isang katotohanang hindi ko na kayang itanggi. Nahuli ko si Gregory kasama ang ibang babae at hindi lang basta kasama kundi kaakbay, kasabay na tumatawa pa at malinaw sa kilos nila na may relasyon sila. Parang bumagsak ang mundo ko ng sandaling yon, lalo na nang naghalikan sila sa lips sa harapan ko. Ang lalaking pinaglaban ko, ang lalaking pinaglaanan ko ng oras, pera at pagmamahal, lahat ng yon ay nauwi lang pala sa kasinungalingan. Pilit kong binabalikan ang lahat ng sinabi niya sa akin noon. Ang pangakong hindi niya ako iiwanan. Ang paniniyak niyang ako lamang ang mahal niya, ngunit lahat ng yon ay isa lamang ilusyon na pinili kong paniwalaan. Papa Dudut, napakasakit pong malaman na tama ang taong iniwan ko. Habang mali ang lalaking ipinaglaban ko. Mas masakit ang tanggapin na ako mismo ang nagbulag-bulagan. At wala akong ibang masisisi kundi ang sarili ko. Kung sana ay nakinig lamang ako kay Mamita noon, kung sana ay hindi ko sinantabi ang mga babala niya, hindi sana ako umabot sa ganitong sitwasyon. Pero huli na pala para bumalik pa. Ang tanging magagawa ko na lamang ay bumangon mula sa pagkakamaling ito at tanggapin ang katotohanan na minsan ang pag-ibig ay hindi sapat para panatilihin ang isang taong hindi naman kailanman naging totoo sa iyo, Papa Dudut. Lady, mahal, magpapaliwanag ako. Ano pa bang ipapaliwanag mo, ha? Kitang-kita ng dalawang mata ko, Gregory! Naghahalikan kayo! Huwag mo sabihing pinsan mo lang yon. Wow! Ngayon pala uso na ang halikan sa labi na magpinsan? Tama ang nakita mo. Umalis ka sa harapan ko! Hindi mo ba ako mahal? Please lang! Ayoko nang makita yung pagmumukha mo! Mahal, pakinggan mo muna ako. Mahal? Ano? Mahal mo rin ba siya? Dalawa kaming mahal mo? Ano ba talaga gusto mo, ha? Kanina parang nanlilit ako sa sarili ko dahil pinoprotektahan mo pa yung babaeng yon. Nakita ko kung gaano kalagkit ang tinginan nyo. Para akong basahan kanina. Duming-dumi ako sa sarili ko. Lady, hindi sa ganun. Hindi ganon? Eh ano? Para saan lahat ang pangako mo? Ginawa ko lahat para sa'yo. Inuuna kita sa lahat. Binuhos ko sa'yo lahat ng meron ako. Tapos ano? Gagawin mo akong tanga? Binibigay ko naman sa'yo ang gusto mo, di ba? Sorry na. Gusto kong pareho ko kayong... Naibang ka ba? Isasabay mo kami? Ako pinagkukunan mo ng pera tapos sa kanya mo ibubuhos yung nakukuha mo sa akin? Ang saya, no? Lady, kailangan mo ako. Ako lang nagka-interest na makipagrelasyon sa'yo, hindi ba? Relasyon ba tawag mo doon? Gregory, tapatin mo ako. Ako ba? O siya? Wag naman ganito. Nakikipagsiping naman ako sa'yo kung kailan mo gusto ah. Ano? Yun lang? Yun lang ang tingin mo sa relasyon natin? Na para bang bayad ka para patulan ako? Aminin na natin, lady. Hindi ka naman ganun kagandahan. Pero ginawa ko naman ang lahat para mapasaya ka sa kama. Ginagalingan ko naman. Hayop ka! Sobrang kapal ng mukha mo para sabihin mo yan sa akin! Ano bang pinagmamalaki mo ha? Yang pera mo? Wala namang kwenta yan. Matumal na nga yung bagong parlor na pinagtatrabahuan mo. Ilang kliyente ba meron ka sa isang linggo ha? Wala ka na ang kinikita eh. Tapos ganyan pa ang asal mo? Ano? Tama pala si Mamita! Tama pala ang lahat! Pera lang ang habol mo sa akin! Gamit na gamit mo ako! Walang hiya ka! Teka lang, ano ba akala mo lady? Mahal kita? Na totoo lahat ng sinabi ko? Gusto mong marinig ang totoo? Napakatanga mo para maniwala na gusto rin kita. Hindi kita mahal. Hindi kita minahal. Hindi kita kayang mahalin. Hindi! Hindi totoo yan! Oh, akala ko gusto mo ng totoo. Yan ang totoo. Ikaw ang nagpumilit na sabihin ko sa'yo ang totoo. Hindi totoo yung mga sinasabi mo! May sayad ka ba? Gusto mo pa rin paniwalaan yung ilusyon mo?
Tingnan mo nga ang sarili mo sa salamin. Mahal kita! Marami ako sinakripisyo at tinis para sa'yo! Tanga ka talaga kaya madali kitang nakuha. Kung bakla ka, mas maiintindihan ko pa. Pero babae ka. Sa bagay, mukha ka naman bakla. Hayop ka talaga! Ang sama mo! Namumuro ka na ha. Kasalanan mo kung bakit ka nag-iilusyon. Isa kang malaking tanga. Wala ka talagang hiya! Pasalamat ka nga natikman mo ko. Hindi ba yun ang gusto mo? Hindi ba ikaw ang humahabol sa akin? Ang babae hinahabol. Pero ikaw ang lumuhod para lang pansinin kita. Kaya huwag kang magmukhang kawawa dyan, lady. Tama na! Umalis ka na sa harapan ko! Lumayas ka! Lalayas naman talaga ako. Lumayas ka! Umalis ka na! Mas mabuti pa mag-isa ako kaysa makasama ang isang lalaking katulad mo! Huwag mo na ako yung pagtulakan pa. Aalis ako. Ka na! Huwag na huwag ka nang babalik! Nanliit ako sa sarili ko, Papa Dudut. Hiyang-hiya ako sa lahat ng mga nangyari. Parang bigla akong natauhan. Parang binuhusan ako ng malamig na tubig. Ang sakit tanggapin pero tama si Mamita. Simula pa lamang ay pinapayuhan na niya ako at sinasabihan na niya ako na mag-ingat pero hindi ako nakinig. Mas pinili kong paniwalain ang sarili ko sa mga kasinungalingang ito. Kaya gusto kong magkaayos kami ni Mamita. Gumawa ako ng paraan para humingi ng tawad sa kanya at hindi lang dahil sa lahat ng nasabi ko noon kundi dahil din sa mga panahong binabaliwala ko siya. Naisip ko kung gaano siya nagmalasakit sa akin. Kung hindi dahil sa kanya ay hindi ko marirealize kung gaano ako nagkamali. Mahal ako ng kaibigan kong si Mamita, hindi niya ako gustong saktan o kontrolin. Gusto lamang niyang protektahan ako. Iyon ang tunay na kaibigan. Kaya kahit nakakahiya ay pinuntahan ko siya sa parlor para kausapin. Alam kong wala akong karapatang umasa na tanggapin niya kaagad ang paghingi ko ng tawad pero sinubukan ko pa rin. Pagpasok ko sa parlor ay kinapalang ko ang mukha ko, Papa Dudut. Humingi ako ng tawad sa kanya at nakatalikod siya at abala sa pag-aayos ng buhok ng isang customer. Hinintay kong matapos siya, saka ko siya nilapitan. Halos hindi ko mailabas ang boses ko sa sobrang kaba, Papa Dudut. Mamita, Aba, anong ginagawa mo rito? gusto kitang makausap. Akala ko ba ayaw mo na ako maging kaibigan? Akala ko wala na tayong dapat pag-usapan pa. Mamita, sorry. Alam kong nasaktan kita. Ang dami kong sinabi noon. At ngayon bigla kang babalik? Bakit? Wala ka na bang maibigay ng pera sa kanya? Mangungutang ka sa kasamahan natin? Alam ko ang pinagagawa mo, lady. Hindi ako nandito para humingi ng tulong. Hindi rin ako nandito para magpaliwanag tungkol sa kanya. Nandito ako kasi gusto kong humingi ng tawad sa'yo. Tawad? Totoo ba? Mamita. Mamita, ngayon ko lang talaga naintindihan lahat. Ngayon ko lang nakita kung gaano mo ko pinahalagahan. Talaga lang, lady? Natauhan ka na? Totoo ba? Nalaman kong may ibang babae si Gregory. Tama lahat ng sinabi mo. Mamita, matagal na niya akong niloloko at inuuto. Nagbulag-bulagan ako. Lady, tahan na. Totoo kang kaibigan, Mamita. Patawarin mo naman ako sa nagawa ko, sa mga nasabi ko sa'yo. Tama pala. Minsan kailangan mo ring makita kung sino ang tunay na nagmamalasakit sa'yo kahit masakit ang sinasabi nila.
Alam mo, lady, hindi naman kita pinagsabihan noon para lang sirain ang relasyon nyo. Gusto ko lang siguraduhin na hindi ka masasaktan sa huli. Alam ko na ngayon. Patawarin mo ako, mamita. Sana mapatawad mo ako sa lahat ng masasakit na sinabi ko noon. Sobra ako nasaktan, lady. Kasi para na kitang kapatid eh. O pwede ring anak na kita. Kasi nga mamita mo ako. Ibig sabihin, para na kitang nanay. Aba, ewan ko sa'yo. Pero ano ba talaga? Gusto mo na ulit ako maging kaibigan? Gusto ko, mamita. Kung papayag ka. Aba, hindi ko alam. Siguro kung manlilibre ka ng milk tea, baka mapag-isipan ko. Kahit 10 pa, mamita. Huwag naman 10, baka tumaas ang sugar ko. Tara, usap tayo. Mamita, salamat. Saka sorry talaga. Naintindihan ko. Salamat. Naalala mo pa ba, mamita? Nung una mo akong tinuruang maggupit. Takot na takot ako humawak ng gunting at gumupit ng buhok. Oo naman. Halos masira mo na ang buhok ng unang pinagtripan natin. Ang pangit ng layers. Akala ko talaga mapapabarangay tayo sa ginawa mo. Ikaw ang nagligtas sa akin noon. Sabi mo, huwag kang kabahan. Ang buhok tumutubo uli. Ang tiwala minsan hindi. Hindi ko malilimutan yon. Salamat sa tiwala mo sa akin. Basta, kalimutan mo ng lalaking yun ha. Sumali ka na lang sa booking namin. Baliw ka talaga. Alam mo kung bakit ako pumayag na turuan kita manggupit noon? Kasi naman lady, ang dami mong talent pero madalas mong pinagdududahan ang sarili mo. Ang dami mong pangarap pero natatakot kang sumubok. At alam ko may talent ka dito. Kaya kita itinuring na kapatid kasi same tayo. Magaling kang parlorista. Hindi mo lang ako tinuruan sa trabaho, kundi sa buhay, mamita. Pinapatabahan mo naman ang puso ko. Alam mo, mas lalo kong naintindihan kung gaano mo ako kamahal bilang kaibigan. Kaya nga ang sakit nung iniwan kita. Ang sakit nung pinaniwalaan kong mali ka kahit alam kong gusto mo lang akong protektahan. Aaminin ko, nasaktan ako lady. Pero hindi ibig sabihin nun na hindi kita naiintindihan. Ganun daw kasi kapag umiibig, minsan nabubulag. Kaya nga kailangan ng kaibigan na magsasabi ng kailangan ng gumising. Tandaan mo to lady, kahit kailan, hindi ko hiniling na mawala ka sa buhay ko. Mamita, gusto kong bumawi. Gusto kong maibalik yung dati nating samahan, hindi lang sa parlor, hindi lang dahil sa trabaho, kundi dahil mahalaga ka sa akin. Kung ganon, may isang bagay lang akong gustong itanong sa'yo. Ano yun? Natuto ka na ba talaga? Oo, natuto na, mamita. At alam kong hindi ko nahahayaang mawala ka uli sa buhay ko. Ikaw ang pinaka-the best na kaibigan sa buong universe. Ay nako, ang drama natin. Halika nga rito, payakap nga. Ano ba to? Naiyak ako ng bongga. Tara na nga at bumili na tayo ng milk tea. Libre mo na ako. Sige, at this time, ako na ang taya. Ikaw naman talaga. Papadudot masaya ako nagkaayos kami ni Mamita. Kaya sa ngayon ay mas pinipili kong ituon ang oras at lakas ko sa paghahanap ng pera at sa pagpapahalaga sa sarili. Napagtanto ko na hindi ko maaaring ibuhos ang lahat ng meron ako sa ibang tao nang hindi muna iniintindi ang sarili kong pangangailangan. Dati inuuna ko palagi ang ibang tao, ibinibigay ko ang lahat ng meron ako. Kahit pa nangangapa na ako sa sarili kong direksyon. Pero ngayon ay unti-unti kong natutunan na hindi masama ang unahin ng sarili. Hindi kasalanan ang mahalin ang sarili bago ang iba. Yun ang itinuro sa akin ni Mamita. At kung may ibang tao man ako na kailangan kong unahin maliban sa pamilya ko, si Mamita yon. Bakla man siya pero napakabuti niyang tao. Sa paglipas ng panahon ay natutunan kong hindi lang pagmamahal sa ibang tao ang mahalaga. Kailangan ko rin po itong ibigay sa sarili ko.
Kapag inuna ko ang sarili kong kapakanan ay doon ko mas maunawaan kung paano magbigay ng tamang pagmamahal sa ibang tao. Kaya ngayon Papa Dudut, mas pinagtutuunan ko ng pansin ang pagbuo ng mas matibay na sarili. Pinaguhusayan ko ang paghahanap ng pera hindi lang para sa kasalukuyan, kundi para sa hinaharap na rin. Nagpaplano kami ni Mamita na gumawa ng sarili naming parlor kaya nag-iipon kaming dalawa. Sana balang araw ay matupad ang dream parlor namin. Kasabay ng paghahanap ng pera ay pinapalakas ko rin ang loob ko. Hindi ko na hinahayaang madiktahan ng ibang tao ang halaga ko. Alam kong hindi perpekto ang mundo at may mga tao talagang susubok na samantalahin ka, paiikutin ka o gagamitin ang pagmamahal mo laban sa'yo. Pero ngayon Papa Dudut ay natutunan kong ipaglaban ang sarili ko. Natutunan kong hindi ko kailangang magpaubaya ng magpaubaya. Para sa akin, ang pakikipagrelasyon ko kay Gregory ay isa pong aral. Natuto na ako at naniniwala ako Papa Dudut na kapag natutunan ko na ang mahalin ang sarili ko ng buo, mas kaya ko magmahal ng iba nang hindi nagsasakripisyo ang sarili kong pagkatao. Ang huli kong balita kay Gregory ay nasa kulungan daw po ito kasama ang barkada dahil kasama itong nahuli sa isang nakawan. Sa isip ko ang kapalaran na ang gumawa ng paraan para pagbayaran niya ang ginawa niya sa akin. Pero sana kapag makalabas na siya ay tumino na siya at maghanap talaga ng trabaho at hindi aasa sa ibang tao o magnanakaw. Kaya kahit bakla ang parlor, hindi ko kinakaya ito. Sa panahon ngayon ay kailangan natin ng trabaho dahil sobrang mahal ng mabuhay. Hanggang dito na lamang po Papa Dudut at marami pong salamat sa inyo sa pagkatampok ng aking kwento. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Lady. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ano ang masasabi mo sa ating Barangay Love Stories today? Aabangan namin yan sa aming comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS. In Mega Manila, 97.1. Forever!